Ayan guys, good day sa ating lahat, sa mga kalibuterong rider natin dyan. So magandang araw sa inyong lahat. So today another vlog na naman tayo. So ang gagawin natin is yung ating radiator cover. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan yung pinalit ko dating radiator cover. So papalitan natin siya ngayon ng mas maganda. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, ito yung in-order nating radiator cover, DS4. In-order ko siya sa may Shopee. So hanapin nyo na lang din doon. Parang 500 yata to. Acrylic kung tawagin. Acrylic radiator cover. So ayan guys, tanggalin na natin yung radiator cover na dati. Ayan. Okay, pakita ko din sa inyo yung yung gagamitin natin. Nga pala guys, may kasama ng tornilyo. Ayan guys, may kasama ng tornilyo yung in-order nating radiator cover. Ayan guys, oh. Okay guys, ito naman yung gagamitin natin, yung Allen wrench. So sa Allen wrench natin, ayan, kumpleto na siya, isang set. So kung gusto nyo mag-order, message nyo lang ako, comment lang kayo sa ibaba. Ayan o, may kasama pa siyang iba't ibang klaseng tools. Ayan o, kumpleto yung Allen wrench niya. And then meron pa siya rito na open, na parang liabi siya. And then ito pa yung pwede natin gamitin. Ayan. Tapos ayan siya. So message nyo lang ako, 150 pesos lang. Ayan. Ilalagay ko yung Facebook ko sa may link description para sa mga gustong mag-order. Message nyo lang ako na umu-order kayo ng ganito. Kasi hindi lang naman ganito yung tinitinda natin, binebenta natin. Kaya message nyo lang ako kung ano yung i-order ninyo. Ayan, so guys, palitan na natin yung radiator cover. Ayan, tatanggalin ko na. So medyo maliwanag sa part na yan. Dating pinagpalitan natin, alloy siya. So try natin kung mas maganda yung in-order natin sa Lazada. So sa mga susunod na araw, pipintahan natin ito ng ibang kulay kasama nung yung nasa may likod ng upuan. Okay guys, tanggalin ko na yung takip niya. Oops. Then guys, ito siya. Ayan guys, ito na siya. Ayan. So, kapitan natin.
siya, nakakabit na siya. So, ganun lang siya kadaling ikabit. Pagpasensahan nyo na kung medyo marami yung motor natin. Hindi na kasi natin nalinis. Pero ayan siya guys.